Yun. Maraming salamat sa inyong pagboto sa akin bilang Pangulo ng Bansang Pilipinas. Maraming salamat sa lahat. Sa mga tumulong sa akin, sa mga bumoto sa akin, salamat sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Sa mga Muslim, pagpalain kayo ni Allah. Salamat sa inyong lahat. At sa mga napatay ng mga kapulisan, mga militar na may konektado sa droga, ako po'y humihingi ng tawad. Tao lang ako na nagkakamali. Hindi ako Diyos na banal at matuwid na walang pagkakamali. Siyempre, bilang Pangulo ng Pilipinas, tinitingnan ko ang kapayapaan ng lahat, ang katahimikan ng lahat. Kaya ko ginawa yun para disiplinahan ang mga sangkot sa droga. Alam ba ninyo na ang droga ay sumisira sa mga kabataan at sa mga anak natin? Kaya sa mga sangkot na matatanda na mga militar o army o mga politiko na mga yan na mga kurakot, isipin nyo ito na ang droga ay nakakasira sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya ako'y humihingi ng tawad sa mga namatayan. Ginawa ko iyon para disiplinahan ang taong bayan, lalo na sa mga gumagamit ng droga, sa mga protektor ng droga, sa mga nagbebenta ng droga. Kung talagang siga kayo, kung talagang tusok kayo, bakit hindi kayo ang gagamit sa droga, ipakain nyo sa asawa ninyo, sa mga anak ninyo na babae, sa mga anak ninyo na lalaki, sa mga baby na kasisilang na mga anak nyo? Bakit hindi nyo ipa-chop-chop sa kanila at gawin lang gatas ang droga na yan? Yun. Iba pa ang binibiktima nyo, iba ang sinisira nyo ang utak, ang kinabukasan nila. Maawa naman kayo, makonsensya kayo, mga drug protector. Yun. Itigil na ninyo ito habang maaga pa. Ang bansa natin ay kaya nating umasenso. Hindi ang droga, kurakot, pagpatay ng kapwa politiko ang rason para umasenso ang ating bansa. Yan ay mga gawa ng dyablo. Ano ba ang katuruan ni Allah? Ano ba ang katuruan ng ating Panginoong Jesucristo para sa mga Kristiyano? Ano ba ang katuruan ni Jehovah? Di ba kabutihan, pagmamahalan, pagtutulungan? Bakit hanggang ngayon ang droga, kurakot, pangungurakot sa bansa natin, pagpatay sa mga kapwa nating politiko na malalakas, na mababait, na mabubuti, na gustong-gusto ng mamamayan ay pinagpapaslang ninyo? Makonsensya kayo, mga buwang, tingyawa kayo. Salamat. At sa mga proyekto ko na karamihan tulay sa Visayas at Mindanao, ayan, nagawa na yung iba. Yung iba kasalukuyan pa lang sa administrasyon ni Pare Bongbong Marcos. Pero yung iba nagawa na. Ang ganda. Puntahan nyo ang Mindanao at Visayas, makikita nyo pinakamahaba na bridge. Maliban sa San Juanico Bridge na proyekto ng kaibigan ng aking ama, si Ferdinand Marcos Sr.
magaganda ang mga proyekto na natapos na at itutuloy ni Bong Marcos sa kasalukuyang administrasyon na ito. Salamat sa mga sumporta. Salamat sa mga nagpautang ng bilyon-bilyon na salapi sa iba't ibang bansa, iba't ibang pangulo na kinausap ko. Salamat sa inyong lahat. Salamat. At masasabi ko, salamat sa inyong lahat. Kapwa ko Pilipino, hindi po ako naging pangulo ng bansa kundi hindi kayo na nagboto sa akin. Salamat sa tiwala. Ulitin ko sa mga buwang na drug protector, mga kurakot at pumapatay ng kapwa politiko na malalakas. Itigil na ninyo ang mga satanismong ugali na yan. Hindi makakatulong sa pag-unlad ng ating bansa. Yan ay makakatulong sa paglaganap ng kasamaan. Ay buwang kayo, istinyawa. O sige na, tutulog na ako. Tinatawag na ako ni Mrs. At hindi pa kami nagkita mula nung ako naging pangulo. Ngayon na ako uwi sa bahay. Bye-bye. Love you all. Mama, chup-chup.